Hello my dear brothers and sisters, peace in the all good, pax et bonum, pace bene, ciao. Today we celebrate the solemn feast of Saint Joseph, the husband of Mary, the foster father of Jesus Christ, which can be found from the Gospel of Matthew, chapter 1, verse 19. And what about Saint Joseph? Anong meron siya? Saint Joseph, he's not just a just man. Hindi lang sa basta taong makatwiran. Hirap sa Tagalog, no? He is not just a man. Ayan. He is not just a just man. Yun, correct. He is not just a just man. Hindi lang siya basta, no? Isang taong makatwiran. Bakit? Because Saint Joseph, let's focus, marami siyang virtues eh. Talaga namang mayroon pang isang litany of Saint Joseph. But now let us focus on Saint Joseph being a just man and a man of sanctity. A holy man. First, Saint Joseph is a man who discerns. A man of discernment. Pag sinabing discernment, yung bang hindi ka padalos-dalos, pabigla-bigla ng desisyon. Hindi ka basta cranky, para pang munting kibot, umaalma na kagad. Saint Joseph is a man who is always composed, maintain ang kanyang poise. Yan si Saint Joseph. Saint Joseph always maintain his poise. Hindi siya mapilabila. Bakit? Nag-iisip muna siya. At sa kanyang pag-iisip, at sa kanyang salobin in his heart, ang kanyang hangarin, his desire, is always the desire of God. Saint Joseph is a seeker of the divine will of God. Yun ang kanyang desire. So his desire is actually inseparable to the desire of God. Hindi hiwalay sa kalooban ng Diyos. Maganda. It is something that we can learn from Him. Kasi tayo, mga pasaway, kung ano maisipan, maibigan, wala. Kaya marami sa atin nalulugmog sa kasalanan. Tao lang yun, ha? Si Saint Joseph, tao lang siya. Tao lang din tayo. Kaya siya isang modelo ng kabanalan. Modelo siya ng pagiging makatwiran. Iyon yung Saint Joseph. Hindi lang basta pinag-usapan po kay Saint Joseph. But what is something with Saint Joseph? A man of discernment. Yung kanyang kalooban, due to the fact na nagkakamali siya, gaya natin, hindi niya inaalis, hinihiwalay ang kanyang sarili sa kalooban ng Diyos. Lagi niyang hinahangad. Meron siyang banal na paghangad sa banal na layunin ng Diyos. Tayo naman, nagkabula. The mystery of incarnation took place. Hindi madali. Especially, we know very well what happened to Mary. Kung nabuntis siya sa pagitan ng kanilang betrothal. Diba? Stone to death kaya ang hatod yun ng death sentence. Death sentence yun kay Mary. Parang gusto kanya, di ba? Alam natin na balaksanan niyang hiwalayan. Balak niyang humiwalay kay Mary. Pero dumating ang sakdolo. Dumating yung ayuda with the help of Saint Gabriel the Archangel. And sabi sa kanya, do not fear, do not be afraid. Actually, Saint Joseph, fearless siya eh. Fearless siya ng tugdin ang kalooban ng Diyos. Kaya sinabi ng angel ng ganoon,
Kasi didiscern mo din kung sinong angel yun. Alam niya kung yun talaga yung angel ng God o angel na falling angel. Yan. Kilala niyo sila yung falling angel. Pero yung angel nito, simply sinabi niya tungkol sa banal na plano ng Diyos. Nakita niya, discern niya, sa Diyos to. Ganun dapat eh. Ganun din yung hamon sa atin. We need to discern if these things, this particular situation is from God. Yan. If this action is actually the will of God, makakabuti ba o hindi? Huwag na lang. Hindi kasalanan niya. And other thing, pag-infer this niya, it leads to what? To obedience, yung pagsunod. Fearless na siya'y sumunod sa isang napaka-delicate na situation. Fearless niyang sinunod ang kalooban ng Diyos in silence. Okay? In silence. Sumunod siya ng walang reklamo. Hindi niya sinagot yung Archangel Gabriel. Naalala niyo kasi sa Zachariah, di ba? Kay yung tatay ni John the Baptist. O nangyari kay Zachariah, napipi. Ito naman baligtad kay Joseph. Di siya nasalita, pero nangyari, di ba? Nangyari kalooban ng Diyos sa kanyang buhay at nagkaroon ng Kristo tayo sa ating buhay. So, naging fearless siya sa kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos. It entails sacrifice ng pagsunod. Hindi madali, di ba? Tayo pag sumusunod, mareklamo, may angal, bubulong-bulong, ganyan, murmuring. Pero siya hindi. Dahil ang kanyang hangad, kalooban ng Diyos, the divine plan of God, the desire of God. And, nangyari, dito, may tuturo sa atin, sa Diyos can teach us, guide us, and walk with us in holiness of life and in justice. Pag sinabing holiness of life, kabanalan, pag buhay Diyos, kabanalan, it is one way of saying to have a perfect conformity to the will of God. Conformity in precision, in all things, at all times, and in all places. So, holiness is a perfect conformity to the will of God in all things, at all times, and in all places. Nako, di madali. Pero posible yun. Once we seek at ang focus natin ay kalooban ng Diyos, darating lang yung tulong. Tutulungan tayo na ng Diyos. Kasi we cannot do it alone eh. We cannot do it alone. We need the grace of God. And when we speak of justice, this cardinal virtue that was frequently used in the sacred scripture. And when we speak of justice, this justice actually incarnated, took flesh in the person of Jesus. Jesus is the just one, sinasabi. Jesus is the just one. Died for the sake of the unjust. Itong from the first letter of Peter, chapter 3, verse 18. Tinuturo din ng ating katekismo yan. Jesus is the just one of God who died for the sake of the unjust. Pag sinabing just o justice, sa Tagalog ay katwiran. So, ang Panginoon Diyos ay makatwiran at ang katwiran ay nagtook flesh na incarnate sa personality ni Jesus. Okay? So, ano bang katwiran ng Diyos? Ang katwiran ng Diyos, mga kapatid, tayong lahat ay maligtas. Saint Augustine used to say, the justice of God saves. Di ba? Ganda, no? The justice of God saves. Ang katwiran ng Diyos ay napagdiligtas. At ang katwiran niya at tayong lahat ay mapabuti, mapalaya sa ating makasalanan, mahilom mga sugat natin, both body and soul,
at matanggap natin yung nararapat para sa atin. Yun ang justice. Ano bang nararapat sa atin? Na tayong lahat ay mapabuti at makamit natin ang tunay na kapayapaan at yung buhay na walang hanggan. So, with Saint Joseph, a just man, a man of discernment, focused always to the very divine will of God, fearless in doing it, fearless in obeying God in silence, not murmuring, not complaining, because he's always focused to the divine plan of God, to the justice of God. Then Saint Joseph is our true guide, who can walk with us in holiness and in justice, sa katwiran ng Diyos na tayong lahat ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. Peace and all good.